Good afternoon, everyone. Wandering Bicolana, wandering here in the east side of Regina. So we are here in the Home Depot and we are going to the garden center. Tara, let's go. Punta tayo dito sa garden center. So, ang dami, no? $17. May music dito, masisipr ako, kaya inano natin. Also, $8 na lang ito. Kaya lang this is seasonal only. Hindi siya perennial. Ang ibig sabihin ng perennial, pwedeng mabuhay on winter time. Matutulog sila sa winter and then mabubuhay sila ulit sa spring. Yun ang tawag sa perennial. Ganda, no? Oh. Para silang mga sinyas. Ulok. May waspa. May ivy. Ang tawag dito, oli. It's $14. But this is perennial. Ang ganda. So, yun na nga, pag perennial, mahal siya. Tingnan natin ito. Kung perennial to. Oh, Summer's Plus. So, this is not a perennial. Para siyang sinyas. Not perennial. So na nga, nandito tayo sa garden center. Pasok tayo. Petunia. What do you call this flower? Para siyang Madenia white. Oh. So this is Madenia red. And look guys, the price. Almost $30 plus tax of $35. Meron akong hinahanap at hahanapin. O Mandevilla. Parang bougainvillea. Kasi maganda yung perennial. Ang perennial kasi hindi mo na magkailangan magtanim next ulit. By the way, ang hinahanap ko ay hydrangea. Mukhang wala. Parang wala siyang hydrangea. Ayoko nito, yellow. What do you call this? $14. Rudbeckia Goldstrom. Ha? Ay. Nice. Look like orchids. Yan ang hinahanap ko eh. Ang hinahanap ko, ito meron na ako nito, daylily. So they call this daylily. Ang ganda oh. House plant. Meron ako nito pero hindi maganda yung tubo. Oh. Don't forget soil plant food container. What do you call this? Rubber plant. Oh. Rubber plant. So this is a snake plant. By the way guys, tingnan natin magkano price. I know this is very expensive. See, because it's expensive, there's no price. $78. My goodness.
Ganda oh. Oh, ang lusog. Tingnan mo naman to oh. $16. Yung ano, pure hen manure. Mga ipot ng manok. Oh, 16. Nanay. And do you know how much is this one? It's $39.98. So that's $40. Holy. Ayan, pero ang ganda siya. Oh. $40. Too much. And this one is 64. Oh my God, Home Depot, you're too expensive. I cannot even afford this. Yan. Too much. I'm looking for the hydrangea. Ito ay dahlia. So, itong dahlia malaki oh. So, it's only $8 now. You know why? Hindi naman kasi nabubuhay ito sa labas. It's not perennial. So, before it's 24, now it's only $8. Irans na. Kasi wala na, hindi na siya mabubuhay. Para kumapalang damo ng yung loan. So, meron silang Scott Turf Builder Ticker. Yan. It's $51.98. My God. Ayan na. So guys, wala tayong nakita yung bibilhin ko na hydrangea. So thank you for watching and hope you like my video. Please like and share and subscribe na rin for more updates sa aking mga new upload. Maraming salamat. Kita ko pala ang hinahanap ko oh. Yung cone shape hydrangea. Bali-bali na kasi nandito sa labas. You know how much guys? This is $49. See, it's not on sale yet. So $50 for this. Oh. Ito kasi nagti-change ng color to. Depends sa weather at saka sa soil. Kaya maganda. Mahal. So siguro mas mura to kasi maliliit. Pero mukhang matitegi na. Hindi rin mura. 32. So 32. Yan, 49. Lahat pala to hydrangea. Down to earth. Haha. Tingnan natin to. Ito medyo ano, cone shape. Tingnan natin kung anong to. Oh, tingnan mo yan oh. Sinyape nila yung halaman na ganyan. Para paglaki. Ano to? Woven living braided willow. Oh. Ganda. Lagyan niya na lang ano. Binraid nila yung halaman para lumaki siya na kaganyan. So ito yung hydrangea na nagpupuno. This must be expensive. Ole. It's 100 plus. See? 129. 130. Never mind. Ha!
So ayan, hindi rin tayo nakabili ng hydrangea. Super mahal. Oh, ang ganda ng kulay nito. Just like mine. O, diba? 32. Pero ito, marami siyang puno. Flowerful. $40 na siya. Kasi nga, laki na. Okay? Maraming salamat. Kunin na natin tong ano, kasi bibili ako ng lupa. Oh, ganda. Guys, ito ang aking nabili. Para sa potting mix. Yan oh. Yeah, cost me $49.99, $50. Tipid na 'yon. Yan. Okay. Kaya mura ang binayaran ko. Shout out Home Depot. Kasi ano to, may damage. Butas ang lalagyan. So this is 50% off. Ayan no. Sinadya ko talagang kunin yan kahit butas siya para 50% off ako. Makatipid ba? So ayan, karga na natin. Finally na-load na rin natin. At syempre may dala akong plastic bag para hindi matapon dito yung binili ko na may damage. Sinadya ko talaga to, binili yung may damage para tipid, makasave ako ng money for my plant. Okay? Maraming salamat. Yeah. Ayan guys. So dahil nga kulang pa tayo, pumasok tayo sa loob ng Home Depot. Bumili ako ng perlite. Again. So napansin ng sales cashier na ito ay merong butas pala. So again, dahil siya ay may konting damage, dahil konti lang damage niya, nagkaroon siya ng discount na supposed to be it's $8.98, so $9. So nagkaroon siya ng discount na $1.80. So ang binayaran ko ay $7.54 lang. O di ba? Kailangan maging ano tayo, practical and total bubutasin din naman natin. So might as well kuhanin tayo na may konting butas at hindi naman masyadong malaki. Maraming salamat again. Thank you and God bless us all. Bye-bye.